What's up? What's up? Magandang araw sa inyo guys. At sa umagang ito, gusto kong share sa inyo yung pagpapalit ko lang ng clutch cable. Pagpapalit ko ng speedometer cable. So ito yung isa sa kadalasang pinapalitan natin sa mga motor natin. And I think pangatlong beses ko parang magpapalit ng speedometer cable dito sa CB ko. From 7 years, I think 3 to 4 times na akong magpapalit. And share ko lang sa inyo yung gagamitin ko ito, Makoto brand. Kaparehas niya is Wave S125. So kung wala kayong makitang pang CB, pang Wave S125. Tsaka siguro pwede rin to sa yung sa XRM, parang magkamukha kasi sila. XRM 125 na yung sa motard. Ito rin yung nakita kong design. So yun lang guys, i-share ko lang sa inyo kung paano to palitan. And gusto kong mag-shoutout dun sa kaibigan natin si Repoman PH. Sir, maraming salamat po sa suporta. Keep on vlogging at patuloy po kayong pagpalain ng Diyos. At saka sa lahat po ng vloggers dyan na sumusuporta sa mga kapwa nila vloggers, shoutout po sa inyong lahat. So, pang hinihintay natin, palitan na natin. Okay, so kung magpapalit po tayo, meron po tayong dalawang paraan. Pero bago ko ipakita yung mga paraan, buksan po muna natin yung headlight kasi andun po yung connection. So kung magbubukas po kayo, gumamit tayo ng screwdriver na Phillips screw, ang tawag po dito, yung pa-cross. Yan. Tapos suggestion ko po kung may magamit kayong magnetize, yung may magnet, yun po ang gamitin nyo para hindi na kayo mahirapang magdudukot ng tornilyo. Okay, so tara, halagin natin. Okay, so tong headlight meron tong 5 screws. So yan guys, magnetize. Okay, so merong 5 screw yan. Yan, itatanggalin natin para magka-access tayo dito sa headlight. Yan, para magka-access tayo dyan sa headlight. So ito guys, ito yung connection ng speedometer natin. Ayan. Yun. Punta doon. Yan guys, so pupunta dito yan. Okay. So meron tayong dalawang paraan para magpalit ng cable kapag nasira na. So una, pwede natin siyang palitan. Huhugutin natin to. Ang paghugot niyan, tutusukin mo lang yan kasi may lock yan. Tapos ilalabas mo siya. Yan. So dito, putol na kasi to eh.
Okay, so yan guys, isang mabilis na paraan ay huhugutin mo to, no? Tatanggalin mo yung laman. Hindi ko na kasi siya mahugot, stuck na kasi. Actually nahuhugot to guys. Ano, kung gusto niyo siyang palitan na hindi na kayo nagkakalag ng headlight, tanggalin nyo lang yung laman nito. Pag natanggal nyo, ipalit nyo yung bago, no? So mangyayari nun, gagamitin nyo na lang yung lumang parang pinaka casing nito. Palitan nyo lang siya ng laman. Okay, pero ang tagal na kasi nito guys. Ito pa yata yung original. Pinapalit-palitan ko lang yung laman. Yung tinatanggal ko, tapos isusuot ko dito yung laman nito. Wait lang, tanggalin ko. Ayan. Eto guys, nahuhugot kasi to. Ayan. So ito yung pwede mong ilagay ulit dun sa loob. Pero this time ay palitan na natin siya, pati yung casing niya. Parang bago naman. Isang kasi dito, dahilan. Nung binuksan ko kasi to, naputol. Ang putol niya is hanggang dito na lang, dito. So siguro ako ay medyo may wear na dun sa loob nito. Yung parang naka spiral na na bakal na asero. Baka kakaputol na, kaya naputol na rin yung niya, pinaka speedometer cable niya. So palitan na rin natin to guys. Okay, so sa pagpapalit, kalagin mo lang to guys. Kalagin nyo lang yan. Yun lang naman yan yan. Dali lang. Easy. Okay. So yan guys, natanggal na. Ito yung old na speedometer cable natin. And ito yung bago. Okay, so meron akong ituturo sa inyong gagawin para mas napatagal natin yung buhay ng cable. Simple lang naman, gagawin lang natin is ilulubricate natin yung cable. Lagyan natin siya ng langis. Okay? Yun guys, isang trick para tumagal yung speedometer cable natin is pwede natin siyang lagyan ng oil, langis. Lalangisan nyo muna ito. Lalagyan nyo lang siya ng ito langis. Lalagyan nyo lang siya dito. Ayan, hanggang sa malubricate yung buong katawan ng cable. So guys, ayan, para mas matagal yung buhay niya, tsaka lubricated siya guys. Okay, so isang trick po yun. So ikabit na natin. Let's go. Yan guys, tapos sa baba, syempre. Okay, so ganun lang naman. Balik mo lang siya kung paano mo siya tinanggal. Then ito, sinasalpak na lang dito.
Ayan guys. So may lakyan dito may lakyan yung plastic. Okay. So yun, tapos okay na. Makapagpalit ka na guys ng speedometer cable. Simple lang. Ayan, what's up ulit guys. So nakapagpalit na tayo ng speedometer cable. So isang tanong sa speedometer cable na pwede nating siguro masagot sa experience natin, nakaputol ba ng speedometer cable yung pag-atras? Diba kasi kapag inatras-atras mo daw yung motor ay nasisira daw yung cable. So ewan ko sa inyo guys, anong sa palagay nyo? Comment down below kung ano sa palagay nyo, nakakasira ba talaga ng speedometer cable? Nakakaputol ba pag inaatras mo yung motor o hindi? Sa akin kasi guys, experience ko lang, 7 years na tong CB ko 2014 I guess nilabas ko siya. So mulang nilabas ko to sa kasa, araw-araw to umaatras ng siguro 6 meters or 5 meters kasi hindi pa dito yung bahay namin dati. Diyan ko siya ginagarahe kasi ngayon. So kapag halos ganito rin yung tinirahan namin dati, yung bahay namin dati dun sa kabila. Pag pinasok mo diyan, ginarahe mo, i-atras mo yung kinaumagaan, obligado. Gagamitin mo siya at hindi i-atras mo talaga siya kasi walang space dun sa kusina. I-atras mo siya. So araw-araw yun ganun. Hanggang ngayon guys, naka-tricycle na siya. Pag pinasok ko doon sa garahe, kinaumagaan, obligado siyang i-atras hanggang dito sa kinauupuan ko. Dito sa pesto niya ngayon, almost 6 meters, 6 to 7 meters siguro yan. So araw-araw yung umaatras. So kung nakakasira ang pag-aatras, siguro sa loob ng 7 taon na umaatras siya, hindi lang dapat 3 beses ako nagpalit or 4 na beses na ako nagpalit ng cable. So sana nakakasira yun, baka linggo-linggo ako nagpapalit ng cable. So siguro para sa akin hindi yun nakakasira guys. So depende siguro sa pagkakagawa ng inyong gear sa baba, speedometer gear. So sa CB hindi yun nakakasira. Talagang umaabot lang sa point po na mapuputol na yung inyong cable due to wear and tear na rin. So sayang hindi ko nakita hindi nyo makikita yung pinagputulan nito kasi tinapong ko na. Pero talaga siya, ito yung kadugtong. Chinek ko kasi kung naputol ba siya o yung gear ang sira. So ito. So ayan guys, makikita nyo. Ayan. So talagang siya, puputol talaga siya. Hindi naman siya kinalawang. Pero talagang siguro breaking point. So ganun talaga. Palitan talaga to. So halaga pala guys nung binili kong cable is dito sa amin sa Maria Aurora is 140 pesos. So yun, nakabit na natin. Sakto mamaya may pupuntahan kami, test ride na rin natin kung gumagana pa siya. Okay, so abang. Thanks.